Hi Chummies! Welcome back to my YouTube channel, and for today's vlog, since you decided we're going to talking about Ipon tips or saving tips, if you wanna know some tricks, just keep on watching. Isa ka ba sa mga nagsasabi na mag-iipon na talaga ako, promise this year, mag-iipon na talaga ako? Or yung bumili-bili ka pa ng sarili mong piggy bank? O kaya gumawa-gawa ka pa ng sarili mong ATM pero hindi mo naman ginagamit, display lang. O di kaya naman ginamit mo nga pero sinusungkit-sungkit mo naman pag kailangan mo kasi palagi kang na-short. So, this vlog is related to the tipid tips that I've vlogged a week ago. Why? Because kung finalo mo yung mga tipid tips na yon, for sure may maiipon ka and matatabi ka for yourself. Not for yourself, but who knows, pag nagka-emergency. Huwag naman sana, diba? So, ayun. I've also listed some Ipon tips on my phone para dala-diretso to. First thing in here is, what is your purpose on saving? So, nag-iipon ka ba ng pang long term? Which is yung bahay, sasakyan, pang retirement, or short term like your dream destination, yung mga bagay na gusto mong bilhin, sapatos, damit, what do we call wants. Pag na-identify mo na kung ano yung purpose mo ng pagsasave, doon papasok yung number 2, which is when is your target goal. So for the long term, hindi naman kailangan isang bagsakan siya. Pwedeng nakadepende yung target goal mo dun sa saving para dun sa down payment. Halimbawa ng bahay or ng sasakyan. Hindi naman kailangan isang bagsakan na, kailangan ito na yung pera. Kasi we all know na costly and expensive yun. Not unless kung manalo ka sa loto, kaya mong bumili agad. Ano bang target goal mo? Kung short term lang, pwedeng months lang or year. Conforme sa pupuntahan mo or sa bibilin mo. Halimbawa, punta ka na Thailand o kaya ng Bali. Yung mga countries na sinabi ko is mura lang and kayang-kayang maipon within a year. Pero, depende. Depende yan sa'yo. Hindi ko sinasabing guarantee na magagawa mo, pero depende yan sa'yo kasi mali ko ba kung gastadora ka? Mali ko ba kung san-san mo lang ginagamit yung pera mo? Bili ng milk tea, inom dito, inom dyan pagkasakod. Nakakaipon ka nga. Nakakaipon ka. Next is, where will you put your savings? Piggy bank ba? ATM? Passbook? Para sa akin, based on my experience, bet ko sa dalawa. Sa piggy bank tsaka sa ATM. Haven't tried pa yung may passbook. Na-try ko na pala yung may passbook. Pero yung purely passbook, hindi ko pa natatry. So, ayun. Bakit dalawa? Gaya nga nagsabi ko, pag nagawa mo yung tipid tips, which I'll be linking the video sa taas, nakasave ka na first sa iyong ATM kasi kailangan a portion of your money or your sweldo will be put it on your savings. And then kung may natira ka pa dun sa panggastos mo, pwede mo pa siyang ilagay sa piggy bank mo, which is yung accessible lang, yung pwede pang emergency. Alam ba, nagkulang ka ng ganito ng ganyan. Para ma-maximize mo yung money mo, kailangan ma-list down mo yung lahat ng expenses mo.
So, kung kagaya ko na working, and like me na wala pang asawa, nagdo-dorm, ito yung ginagawa ko. I list down all my expenses, rent, food, transpo, groceries, and yung bigay kila mother sa parents, ganyan. Depende yun sa'yo yung pang 5, optional, kung nagbibigay ka or hindi. Pero in my case, kasi nagbibigay ako. Sinusuma ko na agad yung gagastusin ko. Pero dapat, yung kalahati ng sweldo ko is mapupunta sa savings ko. So, pagkakasyahin ko to, as in, i-compress ko siya. Yung natitira sa sweldo ko. Next, list down your groceries when buying. So, ayun nga. In connection with tipid tips, kailangan i-list down mo yung groceries mo. Kung hindi, sabog. Sabog yung iyong budget. So, imbes na naka-budget ka, mapapagastos ka, lalo ko na kung hindi mo nabili yung dapat mong bilhin sa grocery. Nakalimutan mo. Kasi hindi mo nilista. Tapos iba pala yung pinagbibili mo na hindi mo naman ganun kailangan. Diba? Next is look for economical items that will suffice the expensive ones. Kung meron namang murang substitute, pwede naman. Basta hindi masasuffer. Tama ba yung wording ko? Basta hindi magsasuffer yung quality ng product. Next is buy your necessities first before your wants. Yun nga, gaya ng sa kanina. So, ba't sinabi ko kanina na half of your income will be going to your savings? Why? Because you're working hard your ass off. So, yun na lang yung bayad mo sa sarili mo. Yung kalahati na yun sa kinita mo. Ang isa pang kinagandahan nun, so, every cut-off, yung kalahati nun is mapupunta sa savings mo, di ba? Yung good for a cut-off mong sweldo, so, magiging ipon mo siya in 1 month. Sounds great. And not only that, syempre kung magawa mo yon within the whole year, half of your annual income will be your saving. So, magkano ba yung annual income mo? Pa-share mo naman. And kung nakikinig kayo sa inyong economics teacher before, or kung magkakaroon ka pa lang ng lesson sa economics ngayon, pay attention, dude. Pay attention. Why? Because part yan ng Adulting 101. Naalala ko sabi ng prof ko noon, college ako. Mag-save ka muna ng half ng iyong kinikita, and then the other half is budget mo. Ganun ang pag-save. Stay within the limits of your money when spending. Huwag kang impulsive buying. Which is yung bigla-bigla ka na lang bumibili ng hindi nag-iisip. Yung pagkakita mo sa Shopee, gusto ko to, add to cart, ting, place order. Tapos, later on, ma-realize mo, shucks, hindi pala kasama sa budget. Shucks, hindi ko pa pala kailangan. Shucks, sayang yung pera ko. Next is, don't go to sections you think will destroy your budget. Ano-ano yung mga section na yun. So, for me, sa grocery store, ang weakness ko doon is chocolate. Kasi mahilig ako sa chocolate, so hindi ko siya masyadong pinupuntahan. As in, as much as possible, hindi ako pupunta sa section na yun kasi impulsive buying ako. Next is avoid overspending. Kasi pag nag-overspend ka, ano yun? Isisave mo. Nag-save ka kuno, pero kukuha ka rin naman dun sa savings mo kasi nga,
short ka na, gipit ka na. So, sinong niloko mo? Sinong niloko mo, day? So, yun lang mga chums. Hope you learn a thing or two sa mga tips and tricks na sinabi ko. And, most importantly, apply it to yourself. Hopefully, makaipon ka. Lalo na in this situation that we are facing right now. For sure, kung may work ka ngayon, makakaipon ka kasi nasa bahay ka lang naman. Yun lang mga chummies. Thank you for watching. Kindly like, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to hit that notification bell para ma-notify ka every time I upload a new video or a new vlog. And stay safe and healthy. God bless. Bye!